Magandang umaga Pilipinas at muli nyo kaming samahan upang talakayin ang mga usapin na dapat ninyong malaman. Makakasama natin ang mga kinatawag mula sa mga tanggapan ng pamahalaan na handa pong magbigay ng linaw sa tanong ng taong bayan. Ako po inyong lingkod Aljo Bendio at ito ang public briefing, #laging handa, PH. Usapin sa mga kooperatiba ng transportasyon at industry consolidation. Yan po ang ating aalamin kasama ang chairperson ng DOTR, Office of Transport Cooperative, na si Ginoong Jesus Ferdinand Ortega. Magandang araw po, chairperson. Magandang umaga, Aljo. Opo, para sa kalaman ng lahat, ano po ang mandato ng Office of Transportation Cooperatives? Ang pinakamandato ng opisina namin, yung Office of the Transport Cooperatives, kami yung tumutulong sa mga jeepney drivers natin na bumuo or mag-consolidate para maging kooperatiba. Kasi dalawa yan, Aljo, pwede sila magkorporasyon or sila ay magkooperatiba. Kung kooperatiba, sa amin sila, at step by step sila ay alalayan namin hanggang mabuo yung kooperatiba, dahil pag nabuo yung kooperatiba, dito na sila formally makasama sa programa ng gobyerno sa pag-modernize ng kanilang mga sasakyan. Ano pong kahalagahan nito pong kooperatiba dito po sa modernization ng PUV? Alam mo, napaka-importante dahil pag nag-kooperatiba tayo, Aljo, magiging professional na ang negosyo nila sa transportasyon. Kesa mag-isa lang ang isang jeepney driver, pero kung magsama-sama sila, kunyari, 15 or more, kaya nilang pagtulungan kung paano ma-maintain ang mga sasakyan, kaya nilang pagtulungan ang gastusin, kaya nilang pag-usapan paano ma-improve yung kanilang mga buhay, magkaka-SSS sila, magkaka-PhilHealth, magkaka-insurance. So napakalayo ng isang sitwasyon ng isang jeepney driver kumpara nung siya ay mag-isa lamang at kumpara kung siya ay may kooperatiba. Sa inyong datos, ilan ang accredited transport service cooperatives na ngayon, sir? At ilan ang mga miyembro nito? Alam mo, bago nagkaroon ng pandemic or ng PUV, siguro mga 400 lamang ang kooperatiba. Ngunit, umabot na tayo ngayon, as of January, ng more than 1,800 na kooperatiba. At ang miyembro nito siguro humigot kubulan ng 200,000. Medyo marami pa tayong dadaanan, pupuntahan para mabuo sila into a cooperative. Kaya yun ang mandato ng aking opisina, na matulungan at makabuo sila para maging kooperatiba. May tanong si George Cahiles ng CNN Philippines. Ang tanong niya, posible bang bumuo ng kooperatiba ang mga jeepney operator nang hindi binabawi ang individual franchise nila? Bakit o bakit hindi? Yung tanong na yan ay naitanong na ng ilang beses at ito ang sagot doon. Ang pagkokooperatiba ay parabagang magsama-sama kayo ay magiging may-ari ng lahat ng mga sasakyan at franchise ng kooperatiba na yon. Ngunit ang kapalit nga nun is yung sarili mong franchise sa jeepney ay kailangan mong isurrender. Kasi hindi na parang individual owner yon, ngunit yan ay pag-aari na ng isang kooperatiba or korporasyon. Okay. So, ang mangyayari sa kanya parang assignee? Para bagang ganito na lang. Instead na meron kang franchise, may sasakyan ka, sama-sama, parang part owner ka na, Aljo, para ka ng korporasyon, para ka ng board member. So, you will be part owner ng isang korporasyon or kooperatiba at kayo ang may-ari sa lahat. Napakalaki ng advantage ng ganito, Aljo. Kesa, sabi ko nga kanina, kung mag-isa ka lang, minsan kung wala kang puhunan, wala kang gastusin para ma-repair yung sasakyan mo, ito, sama-sama kayo magtutulong para mas mapaganda ang pagpatakbo ng hindi lang na yung sasakyan, pero yung sistema ninyo tungkol sa kooperatiba. Halimbawa, kailangan mo ng palitan ng gulong ang iyong jeepney dito sa modernization. Pwede kang umutang sa kooperatiba? Paano ka makakakuha ng pera? Ang ganda ng tanong mo kasi sabi mo, umutang, ibig sabihin walang pera. Yan ay sistema noong mag-isa ka pa lang na may-ari. Ito, hindi na ikaw utang. Ang kooperatiba na ang bibili, kooperatiba na ang magpapatakbo at lahat ng gastusin, at ang jeepney driver na dati umaasa sa kita sa araw na yun, depende, dito para ka nang may sweldo. Para ka nang empleyado ng isang kumpanya, alam mo na kung anong kikitain mo araw-araw, may SSS ka na, may PhilHealth ka, may insurance,
at meron ka pang commission at the end of the year. Oo. So, ibang-iba na talaga ang magiging sitwasyon ng ating mga jeepney drivers kesa nung nakaraan. Kaya nga, salamat Aljo sa ganitong klaseng programa dahil makakatulong tayo sa pag-inform sa mga publiko, lalo sa mga driver, kung ano ang advantage ng ating programa. So yung maintenance at gasolina, kooperatiba na Tama, ang sasagot. tama. That's right. Okay. Pati na ang garahe. Ay, lahat yun. Lahat na? Lahat yun. Kaya nga, yung kung talagang titingnan mo ang setup nga ng itong may kooperatiba, base dito sa programa, napakalayo. Kaya nga, talagang siguro obligasyon namin ng gobyerno, kahit na ito'y ilang taon na, tuloy-tuloy pa rin kami na mag-inform. In fact, ito kami meeting lang namin sa LTFRB at saka sa sa Cooperative Development Authority. Ang gagawin pa namin, magsasama-sama pa kami ulit at mas dadamihan pa namin ang pagbisita natin sa mga probinsya, sa tulong ng mga mayor, gobernador, at saka mga transport groups para lalong maibigay sa kanila yung tamang impormasyon at para sila ay makumbinsi at malaman nila na ito ang tamang direksyon natin. Kasi nangyari ngayon, boundary system, dapat puno yung jeep ng pasahero. Kaya kung saan-saan na lang sila naglo-load at nag-unload ng pasahero. Exactly. Sa kooperatiba, hindi na kinakailangan. Wala na yung Tatakbo na sa kahit dalawa lang ang kahit pasahero. na pasahero. At saka hindi lang yun. 8 oras lang ang trabaho mo or maybe a little more than that. Suseldado ka. Suweldo ka at ikaw ang may-ari ng kooperatiba at kayo magde-decide ng direction together, not alone. Okay. May tanong si Zon Ballesteros ng IBC Channel 13 sa modern jeepney model po na nilabas ng Actona kung saan hawig itong traditional na jeep. Pasok ba dito sa standards ng DOTR at LTFRB? Mas mura din po ito kumpara sa modern jeep na nakikita tumatakbo ngayon sa kalsada? Ay, yan yung latest na nangyari kahapon nata yan. Okay. Natingnan na ng LTFRB yung sasakyan ng Actona at sabi ni Chairman Guadis, approve. Pero syempre, may dadaan lang yan ng konting proseso but basically, ito ang kailangan malaman ng ating publiko. Hindi pinagbabawal ang disenyo ng jeepney. Pwede tayong magkaroon ng jeepney, parehong-pareho ng meron tayo, ngunit kailangan lamang na magkaroon ng standards for safety reason and other good reasons na dapat masundan. Pero pwede yan. Yung sa Actona, maayos yan. Sa Sarao, nagkaroon ng Senate hearing Aljo at nandun yung, I think, apo ng Sarao at meron din silang plano and definitely, there is no stopping our local manufacturers to be part and big part of this program of the government using the ingenuity ng ating mga mga tagagawa ng jeep dito sa Pilipinas. Mas maganda yung isusulong natin yung mga local manufacturers natin ng mga ganitong klaseng jeep, modern type na jeepney at hindi yung manggagaling pa sa ibang bansa. Yun Tama. At the moment, ang dami ng modern jeepney Opo. natin ngayon is nasa mga 6,000. Okay. Definitely, aabot tayo ng more than 100,000 na modern jeepney. So, napakalaki pa ng puwang. At inire imported. Yung mga present kasi, it's a combination talaga ng imported at local. Minsan, makina galing sa ibang bansa. Ang magmamanufacture dito, Pilipino. So, combination to. Alright. At present kasi, ang mga sasakyan na talagang nakikita natin nasa 2 million plus. Pero dahil nga dito sa mga umuusbong o lumalabas na mga builders, at sabi nila, kahapon sabi nila, it could be worth only 1.5. Good news yan. So walang harang, walang pagbabawal na tayo ay kumuha at gumawa as long as nami-meet yung standards, Aljo. Okay. Thank you so much. At sa akin na lang, sir, para sa ating mga kababayan, lalo na itong mga igsuon ng mga tsuper, mga driver and operators. Go ahead po. Unang-una, nandito ang office ng DOTR through the Office of the Transport Cooperative at iba pang ahensya ng gobyerno. Kami po ay tuloy-tuloy na lalapit sa inyo, tuloy-tuloy na magsasabi po sa inyo tungkol sa programang ito na definitely maganda po para sa mga jeepney drivers at saka sa mga sumasakay
dahil ito po ika nga ipapunta na tayo sa modernization in all aspect which will be good for our country and for the commuters. And also, nandito kami para tulungan natin ang ating mga kababayang mga jeepney driver. Okay, maraming salamat, Chairperson Jesus Ferdinand Ortega ng DOTR Office of Transportation Cooperatives. Thank you po. Salamat. Dako na tayo sa Malacanang para po sa press briefing ni Finance Secretary Benjamin Diokno. Narito po. Magandang umaga, Malacanang Press Corps, and welcome to our press briefing this morning, March 7, 2023. This morning, we had a sectoral meeting with President Ferdinand R. Marcos Jr. along with other key government agencies. Finance Secretary Benjamin Diokno presented to the President ways to address inflation. Para ibahagi ng mas detalya ang impormasyon ukol rito, kasama natin ngayon si Secretary Benjamin Diokno. Secretary? Thank you very much. First, good news, yung inflation, I'm sure you already know, right? February inflation was slightly lower than the January inflation, 8.6% compared to 8.7% in January. Ibig sabihin to, nag-level up na baka slightly pababa, and that we forecast that maybe by around October, it will go down to the 4%, 2 to 4% level na ini-expect ng BSP. In fact, yung inflation for February, ang forecast ng BSP is 8.5 to 9.3, right? They forecasted that last week. So the actual inflation number is nearer the lower end of the forecast. So that's the good news. Now I will leave with you the full deck. I cleared this with the President para mas marami kayong masulat, no? Dahil napaka-comprehensive ng report namin sa Presidente, and I cleared it with him. Sabi niya, you can share it with the press, no? Unang-una, binanggit namin yung anong sources ng inflation. Ang lumalabas ay talagang food items, no? So major items like vegetables, meat, sugar, fish, no? And then so in relation to that, I reported kung gaano karami tayong kailangang angkatin na mga na rice, yellow corn, raw and refined sugar, pork and fish. So I stated that, and we will leave you the exact number. Narito yan, no? So I don't have to tell you right now. And then I emphasize that in order to tackle inflation, talaga all of government approach, no? So ang BSP naman ginagawa na yung kanyang role. In fact, ang BSP natin ay one of the most aggressive in this part of the world, no? In terms of adjusting the policy rate. Second sa aggressiveness is Korea. But otherwise, tayo yung pinaka-aggressive, no? I remember when I left BSP, ang interest rate natin is 2%. Ngayon, nasa 6% na tayo. Ang adjustment niya is 400 basis points. Kasi yung 100 basis point is equivalent to 1%. So from 2%, nung mulis ako sa BSP, ngayon 6% na ang interest rate natin. Now, so ginagawa ng fiscal, ng monetary policy yung dapat niyang gawin. Now, sabi ko, ang pressure ngayon is on the fiscal side. Kailangan natin
tutukan yung mga presyo ng mga commodities. And then we told the president what are the short-term measures and what are the long-term measures. No? So, for example, dun sa tinatawag namin na supply chain, pinag-usapan namin yung from production, anong gagawin sa production, and then kung kailangan mag-import because there is a deficit, and then what we'll do post-harvest, warehousing, distribution, and then transport of goods. So yun ang mga pinag-usapan namin. Kailangan tayo mag-cut ng fertilizers sa mga ibang bansa kasi kailangan natin yan for agricultural production. So we have, right now, we can import from Saudi Arabia and China. And then we have to focus on agriculture production and productivity. And then marami ng programa tayo sa budget na nakatutok dito sa agriculture production. Yun diniscuss ko rin kay Presidente yun. And then, what else? And then may mga requirements kasi na nakaka-delay ng paglabas ng produkto from the safe. Pag nag-angkat ka, bago mo mailabas sa customs, maraming mga kailangan mga requirements. Ganun. So these are again part of the recommendation. For example, fast-tracking government processes on clearances for agricultural goods. And I'll mention this, pero magbibigay din kami sa inyo. Ito na yan. Okay. So, for example, removal of the Certificate of Necessity to Import, or CNI, for fish. No? Tapos, digitalize and centralize the sanitary and phytosanitary import clearance system. Kasi I understand, ito yung sanitary and phytosanitary import clearance. Dati computerized to ng panahon ni GMA, tapos ng panahon ni Pinoy, kinuwang manual. So nakabagal, no? So ngayon, we will computerize it again, no? And then tinatawag namin yung implement the equivalence principle of the sanitary and phytosanitary agreement. Ano ibig sabihin nito? Ito parang sa vaccine nangyari sa vaccine. Sabi sa US, okay na sa FDA nila, di ba? Sabi okay na itong klase na vaccine na ito. Pagdating dito sa atin, ini-examine natin ulit, di ba? Dumadaan ulit sa FDA. Okay na nga sa US yung Pfizer, mga Moderna, gano'n. So ngayon, ang sinasabi namin na equivalence, pag in-okay na yun sa ibang bansa at reliable naman yung approval, huwag na natin ulitin, di ba? Para mabilis ang pag-release. So that's one. And then remove the required authority to release imported goods, or ATRIG. Yun. Ito naman, BIR Customs. So sinabi ko kay Presidente, to the extent na pwede naman itong tanggalin legally, tatanggalin natin para mabilis lang ang labas ng food imports from the customs. No? And then, sabi namin, kailangan ng early warning systems. So, magkakaroon ng isang komite na pinorm ng Presidente, na chair ako at saka co-chair ko si Secretary Balisacan Neda, Vice Chairman si DBM Secretary, si Mina, and then member noon ng Agriculture, member ang DTI, at member din ng DILG. Ang gagawin lang, at saka DOST, itong committee na ito is called Interagency Committee on Inflation and Market Outlook. So, hindi na magiging ad hoc kasi pagka parang nag-create ng committee pagka mag-import na, no? Ganun. Minsan mali yung timing. Kasi magdidesisyon ka mag-import, tapos darating dito sa atin, tama-tama nag-aani naman yung mga farmers. So, umaangal talaga sila. So, dapat talaga i-forecast mo there should be a scientific, science-based forecast. No? Madali naman mag-forecast ng production. Gamitin mo satellite o kaya yung
para makita mo na pag nagtanim pa lang, malalaman mo na how many hectares have been planted. Ganun. So nakikita mo yung development. Tapos kung magkaroon ng bagyo, makikita mo rin through the satellite. So makikita mo. So we will use that kind of model, no, to forecast. So this will be a permanent committee. Ang trabaho nito ay yun nga, to come up with a demand and supply situation, and we will report to the President on a monthly basis kung ano ang sitwasyon. Kung kailangan mag-angkat, mag-aangkat tayo. So hindi na ad hoc yung decision to import kung kailangan mag-import, no? And then meron din tayong tinatawag na binabasa niyo na yun. May mga rekomendasyon din tayo tungkol sa napaka-importante rin, sabi namin na since mataas ang inflation, siguro ipagpatuloy natin yung mga ayuda na binibigay natin sa mga kailangan. So tutuloy natin yung Kadiwa. In fact, we will expand the Kadiwa program. We will continue the provision of fuel discounts, yung programa for the farmers and the fisher folks. And then we will extend the targeted cash transfer program for 2023. Ano itong cash transfer program? Ito ay 500 pesos for 2 months. So that means 1,000 pesos for 9.3 million households. Ibibigay na natin to. Na-identify na namin kung saan kukunin ng pera. At siguro in a few days or a few weeks, mabibigay na natin to sa mga na-apekto ng inflation. Okay? And then, pinakita rin namin na merong total na 26.6 billion pesos na subsidies for the vulnerable sectors. So ito yung mga fertilizer discount voucher, yung fuel discount on farmers and fisher folks, fuel subsidy to transport sector affected by the rising fuel costs. So ito mga jeepney drivers, tricycle drivers, and so forth and so on, they will get subsidy. And then we will extend, as I mentioned, we will extend the targeted cash transfer program, 9.3 billion, a total of 26.6 billion. Okay? So this will be the subsidies for the vulnerable sector. And then, magkikreate din tayo ng tinatawag na economic development group. No? This is economic development group para mas mabilis ang pag-address ng mga problema sa ekonomiya natin. I will be the chairman, co-chair ko si NEDA, and the members will be PMS, DTI, DBM, DA, DPWH. This is I don't know what slide is this, but I think you have a copy there. No? Ang secretariat nito ay NEDA. Nag-identify din kami ng mga batas na kailangan ipasa. This is naman long-term naman to. No? For example, yung New Agrarian Emancipation Act. No? That's number 1. I understand this has passed the House and napasa na rin to sa Senado. Ang pakay ng batas na ito is condonation of agrarian reform beneficiaries. Mga worth 58 billion pesos. No? So yung mga pagkakautang ng mga small farmers, para ikukondonal siya. And this will allow farmers to focus now on their efforts to increase production rather than iniisip pa nila, paano ko babayaran itong lupa na ito. So, mag-focus na lang sila sa production. Secondly, the other bill that we are going to push is the National Land Use Act. Ang ibig sabihin nito, mag-allocate tayo ng mga lupa, say for protection, for conservation, for production, means for agriculture and fisheries, settlement development, this is for housing, and then infrastructure development for transportation, communication, water resources, social infrastructure, and so on. So, ang mangyayari nito, hindi mo na yung mga agricultural land kino-convert into mga housing, na gano'n. No? So, nakaset aside talaga yung agricultural land so they will not be converted into other use.
And then we also propose the Livestock Development and Competitiveness Bill. Ito ay naka-address sa mga poultry and hogs, no? So para kailangan i-reduce natin yung tariff sa corn to 5%, uniform 5%. Napaka-importante kasi yung corn sa production ng hogs and poultry. And then we also propose the amendments to the Philippine Crop Insurance Corporation, and so forth. So meron nasa inyo ring listahan yan, ano? And then finally, we have also proposed the creation of the Economic Development Group. So the creation of the Economic Development Group with the following composition. Chairperson is the Department of Finance, co-chair Cosi Neda, and then the members are PMS, DTI, DBM, Department of Agriculture, Department of Public Works and Highways, DOTR, DICT, Department of Energy, Department of Science and Technology, Department of Transportation, DILG, and DOLE. Ang secretariat nito ay NEDA. And then, pinakita rin namin na napaka-importante na i-address natin yung energy. Kasi isang complaint talaga sa Pilipinas ay napakamahal ng energy cost, no? So, diniscuss namin yun, and sinabi naman natin na magkakaroon ng energy conservation plan. So, on the demand side. Kasi hindi naman tayo makaka-influence sa supply side kung mahal ang presyo ng gasolina sa world market. Hindi natin ma-influence yun. But we can start conserving. So, isa sa mga proposal ay ito umpisahan ng Department of Energy ay magkakaroon siya ng change ng time ng pagpasok sa opisina. Umpisahan niya ng 7, tapos matatapos siya ng 4. So ito yung daylight saving time, no? Sasabayan niya yung sunrise, so mas maaga siya. And then I think pagka Friday, work from home pag Friday. So that's one way. Pag nag-succeed yung experiment ng DOE na yun, baka i-adapt ng ibang agency yun. No? Tapos babawasan natin, i-require natin, hindi ko alam kung anong temperature natin dito ngayon, i-require natin na 25. Nakalagay dito sabi 24. Sabi ko, mababa pa yung 24. Gawin mo 25. Kasi alam ko during the energy crisis, nagpunta ako sa China. Boom, China, 25. Oh. Wala ka namang masyadong 24, 25. Pero malaki ang masisave mo pagka 25, no? So, yun. So, talagang napaka-comprehensive nung presentation na ito at sana ma-address na natin yung inflation problem. Hindi ka agad yan masosolve, but ang forecast namin is by siguro October this year ay bababa na siya sa 4%. Bababa na siya ganun. Okay? And then by 2024, ang average inflation will be 3.1. Okay? That's the forecast. Now I'm ready to answer questions. Thank you, Secretary. Thank you for laying out the all-of-government approach and the short-term plans and, of course, the medium and long-term plans. Now, are there any questions from the media? Yeah. Microphone. Hello po, sir. Yung dun sa targeted cash transfer program, sabi niyo po 500 for 2 months, 1,000 pesos for 1.3 million households. So 500 pesos every month for 2 months. 2 months. Okay, thank you po. Okay, Katrina At Domingo. ano yan, households, hindi individual households. Yan. Okay. Thank you, sir. Okay, Katrina Domingo, ABS-CBN. Hi, sir. Good morning. Sir, on a slightly different topic but still on the realm of finance. Ano po? Dami-dami ko nang diniscuss eh. Because you answered most of the questions already in the Okay. presentation. Anyway, sir, least developed nations are having a summit in Doha right now, and some nations are calling for financial institutions to move beyond per capita gross domestic product as the only measure of development. What is the Philippines' stance on this point? Do you share the same call?
Maraming measures kasi ng development and but so far pinakaano nga is yung per capita income, no. Meron din namang gross national happiness, may mga ganong measure eh. Medyo mahirap i-measure 'yon. So our target is to attain what we call upper middle income status by if the earliest by 2024. Anong ibig sabihin nun? Per capita income nun is around $4,000 and above, no? Or to around mga $16,000. So yun, to me, that's still the best measure, no? Okay, sir, follow-up question lang po. UN Secretary Antonio Guterres says that calls current interest rates as predatory. Does the DOF share the same sentiment? As what? As predatory. He says, sir, just to give context, para lang po may context yung answer nyo, he condemned a global financial system saying it's designed by wealthy countries largely to their benefit and that without cash reserves, the poor nations were being forced to pay predatory interest rates. Well, siguro he's referring to some countries in Latin America and Africa where interest rates can go up as high as 20%, mga ganun. Sa atin naman, hindi naman, I think it's still reasonable. In fact, nung time I think, before EDSA 1, umabot ang interest rate natin ng around 40% because of inflation. But those were the days na, masyado nang malayo na tayo dun sa ganong klaseng situation, and I think our interest rates are reasonable considering the rate of inflation. Thank you, sir. Okay. We have a question here from Sam Medanilia of Business Mirror. Of course, you mentioned that agriculture is one of the driving forces of inflation. Our food security is one of the main issues that we need to address in addition to energy. But his question is, are economic managers restudying proposal to deregulate or liberalize the sugar industry to allow better market competition and supply? All right. Ang model namin for normalization is the rice tarification, no? Alam mo, in the past, I think for the last 50 years, before the rice tarification, rice has always been the major source of inflation in the country. Now, when we adopted the tarification, in other words, anybody now can import rice as long as they pay a certain amount. It's no longer a major source of inflation. Kasi people or businessmen can decide to import or not to import, right? And so yun ang model namin sa in other industries, sugar, and even in meat, no? So that is the model. So magdidesisyon lang kami kung ano yung appropriate tariff, and then we are also committed to use whatever is the tariff to improve the industry. Ganun ang nangyari sa rice, no? Kasi in the past, talagang every year, year in, year out, sinasubsidize namin yung National Food Authority, you know? Tapos mataas pa rin yung rice, so we decided to tarify. Thank you. I believe Maurice Umali of GMA7. Good morning, Secretary. Sir, first of all, when you mentioned the decrease in the inflation rate from 8.7 to 8.6, of course, you mentioned that it is good news. But gaano po kalaki ito relative to the size of our economy, the 0.1% decrease in the inflation rate? Usually, ang inflation, minimeasure yan year on year, like January this year compared to January last year. Pero recently, kinukonsider na rin namin yung month on month, no? For example, yung from December to to January, if I'm not mistaken, ang month on month nun is 1.7%. Multiply that by 12, ang lakas nun, no? So ngayon naman, bumaba naman siya from January to Feb, no? By 0.1. So okay na rin yun. But so as long as, in fact, ang forecast ng BSP for Feb is
That's right, di ba? 8.5 to 9.3. So, mas malapit na dun sa lower bound eh. So, that is good news, actually. Yes, but in terms of impact to the ordinary Filipinos, how big of an impact is this? Will the Filipinos or the ordinary Filipinos really feel the effect of this 0.1% decrease? Our economy is sound. Kahit medyo mataas ang inflation, no? It remains to be sound. In fact, it grew by 7.6 last year, right? So, hindi masyadong naapektuhan ang consumption, for example, no? In fact, mag-reserve ka ngayon sa mga restaurants, hindi ka kagad nakakapasok, nakapila ka di ba? Ang haba ng pila bago ka makapasok. So, maraming gustong kumain, di ba? So mataas yung inflation relative to what we had for the last 10 years, but okay pa rin yung ekonomiya natin. We don't expect the economy to slow down. Mag-slow down lang siya to between 6 to 7%, yun ang forecast namin this year, but it will recover to around 6.5 to 8% in the following years. Okay. Sir, just 2 more points. You mentioned a while ago na you were already able to identify the source for the extension of the targeted cash transfer program. May we know where exactly will we be getting this? And how soon are we going to start this extension? You mentioned 2 months. I think it will be released in a few weeks. I cannot give a specific date kasi sa DBM yan, no? But we already have identified the funding source. And who are the recipients? Ito yung old recipients. We will not come up with a new list. So there will be no revision? Continuation Kasi baka lang. may iba na mas kumita na sila. They Hindi were able naman. to really Mas recover mahirap pa already. yung kung babaguhin mo pa yung list. 1,000 pesos lang naman. So the funding source will be coming from DBM. We- They will be the ones to identify, not... They will release the money. The funding source will come from, siyempre, yung mga tax collection namin, sa finance, manggagaling yung okay? Sir, sorry, one last. Regarding the legislative priorities for the agricultural sector, which you mentioned a while ago, will this be in line with the amendments for the proposed amendments for the Constitution? Kasi dun po sa bahaging yun, it was mentioned that it will be focusing on the economic aspect. Will this be in line with that, with those amendments, sir? No, that's separate. That's a separate issue. For example, ang issue doon siguro is, for example, the opening up of media. Di ba? Media is closed, di ba? Opening up of education. So, pwede na pumasok dito mga universities abroad. Ganun. Maybe re-reviewin natin yung ownership of land. I don't know kung ano yan, but this is different from the constitutional amendment. Okay? Thank you. Next, we have a question from Alvin Baltazar of PBS. Does he have a microphone? Secretary, magandang umaga po. Good morning, Alvin. Secretary, doon sa nabanggit ko kanina doon sa Energy Conservation Plan, meron ba tayong estimate kung magkano yung masasave ng government sakalit ipatupad na ito? At magkano po ba yung spending ng government as far as electricity consumption is concerned? I cannot answer you that, no. But I'm sure it's going to be substantial, no. Kasi we did this before, di ba? During the energy crisis. Tataka nga ako bakit we did not do this sooner, di ba? Sana tinutukan natin kaagad to. Kasi we cannot influence supply, ang presyo ng supply, but we can do something on the demand side, no. But I will get back to you as soon as we get the estimate, okay? Okay. Alan Francisco, PTV4. Hi, Sec. Hi, ma'am. Speaking of the energy consumption, the proposal to adjust the working hours from 7 a.m. to 4 p.m., would it be only for government agencies or even for private eventually, sir? No, we cannot mandate the office hours for the private, but mostly government agencies, no. Baka sumunod na rin yung mga private sector, no. At saka ito, parang mas maganda nga, mas maaga yung pasok mo, di ba? Hindi ma-traffic, di ba? So, naka-off ka doon sa traffic. You go early and then you go back
earlier also. No? And then siguro maganda rin nga yun na meron kang isang day nakaset aside for work from home. Di ba? Thank you, sir. Okay, Tuesday New of DZBB. Good morning, Secretary and Ms. Daphne. Secretary, nabanggit nyo kanina, mayroon tayong targeted cash transfer program. Hiwalay pa po yung fuel vouchers para sa sectors ng transportation, fisher folks, and yung mga farmers natin. Pero may sinasabi po si Secretary Jaime Bautista na hindi agad maibibigay itong fuel vouchers dahil may kondisyon na kailangan tumaas muna ng mataas ang presyo ng langis bago maibigay ito. Ano po yung pinakamataas na halaga na kailangang marating ng presyo ng langis sa world market bago natin maipamahagi itong fuel vouchers? If I remember right, ang condition doon is dapat yung presyo ng Dubai crude oil in the world market is $80 US dollars per barrel for 3 consecutive months. Okay? Hindi yung pag-ganun lang, di ba? Dapat continuous na ganun. Yun ang condition ng batas na yan. So until na ma-reach niya yun for 3 months, hindi pa talaga maibibigay? Hindi pa yung fuel talaga, vouchers? hindi pa justifiable na magbigay kasi nasa batas yun eh, di ba? So, Pero at its peak, tumabot yan ng ano eh, if I remember right, tumabot ang presyo ng crude oil at $110 per barrel last year. Pero ngayon kasi bumababa na rin yung presyo ng gasolina in the world market. Especially since nag-announce ng China na they are only targeting 5.5% growth. No? I think this disappointed in fact, many industries. Oil, bumaba yung oil, metals, bumaba, ganun. So, let's see. Mas mabuti na bumaba naman yung oil kaysa sa magbigay ng subsidy, hindi ba? So, it benefits everybody. Okay, any further questions? I think we have we still have one more. Okay, go ahead, Alvin. Pahabol na lang, Yeah. Ma'am Daphne. Doon sa 7 to 4 na pasok sa yung office hours, sir. Does that mean na hindi na allowed yung overtime sa mag-extend beyond 4 o'clock? Hindi, allowed pa rin. Kasi, pero ang reckoning ng overtime mo after 4. Di ba? Kasi if you have to work till 10 o'clock in the evening, okay, may overtime yun, di ba? Pero patay na aircon, sir. Hindi ko lang alam kung papatay na yung aircon o hindi. Good question. All right. Good question. Okay. Worries siya sa overtime. Tsaka wala naman kayong mga regular office hours, di ba? Right. I think we have enough Thank you. topics to write about and Thank to you very discuss much. in the Okay. next few So days. enjoy yung first time ata kayo nakaganyan. No? Thank you so much, Secretary Jokno. Nagbigay nito, di Thank ba? you. Di ba? And that ends our press briefing today. Thank you. Thanks, Doc. Thank you. Alright, nagbabalik po ang public briefing, #laging handa PH. Bumagal ang pagtaas po ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong Pebrero ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Batay sa datos ng PSA mula sa 8.7% noong Enero, ito'y pumalo sa 8.6% noong nakarang buwan. Paliwanag ng ahensya, kabilang sa mga bumagal sa commodities group ay sa transportasyon na bumaba sa 9% mula sa 11.1% noong Enero. May pagbagal din sa food inflation na nasa 11.1% itong Pebrero. Samantala, ikinalugod naman ng palasyo ng Malacanang ang pagbagal ng inflation. Pagdidiyak ng palasyo, puspusan ang ginagawang paraan ng pamahalaan para pumapabagal pa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa.
Patuloy pa rin ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China dahil sa usapin pa rin ng West Philippine Sea at kamakailan lamang ay may namataan na namang Chinese vessels sa paligid ng mga islang nakapaloob sa teritoryo. At makakausap natin ngayon ang Philippine Coast Guard, si Commodore J. Tariela, spokesperson ng West Philippine Sea. Magandang umaga po, Commodore, sir. Good morning. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga rin po sa mga tagapakinig natin. Sir, namataan po ng PCG ang mahigit 40 Chinese vessels malapit sa Pag-asa Island. Ano po ang detalye dito, Commodore? Yes, sir. I would like to confirm, sir, na ang Philippine Coast Guard had a press release last Saturday, noong March 4, na kung merong namataan ng Philippine Coast Guard personnel natin sa Pag-asa Island ng isang PLA Navy vessel, isang China Coast Guard 5203 vessel, at mahigit 42 na Chinese maritime militia sa paligid ng Pag-asa Island. Bukod sa Chinese, ito na, may tanong muna si Patrick De Jesus na PTV. Commodore, sa ngayon nabawasan ba o nadagdagan pa ang presensya ng Chinese vessels batay sa inyong monitoring? Sa kasalukuyan po, sir, nandun pa rin po ang PLA Navy vessel, ang China Coast Guard vessel, at ang Chinese Maritime Militia na inireport po natin noong nakaraang Sabado. May ginagawa bang pakikipag-ugnayan ang Coast Guard doon sa Chinese ships? Ang Coast Guard station po natin sa Pag-asa ay patuloy pong sina-challenge ito over the radio, na sinasabi na ang 12 nautical miles ng Pag-asa Island ay territorial sea ng Pilipinas at tayo ay may sovereignty rito. Ganun pa rin po ang ginagawa din po ng China. Sila naman po ay hindi nagre-responde sa tawag ng ating mga Coast Guard personnel. Ito pagpwesto ng ganito karaming mga barko ng China, itong Chinese vessel, mayroon bang Chinese Navy ship na 4.5 hanggang 8 nautical miles lang ang lapit sa Pag-asa Island? Ano po ang implication po nito? Yes, sir. Not just for the PLA Navy vessel and the China Coast Guard vessel, Ang implication po nitong mga Chinese government vessels na to sa territorial sea natin sa Pag-asa ay sila po ay binabiolate nila ang ating sovereignty at ito po ay inconsistent sa right of innocent passage. Sa madalit sabi po, hindi po nila ginagalang ang ating territorial integrity sa karagatan po na ito. Okay, may follow-up question si Patrick De Jesus na PTV Commodore. Yung nakitang PLA Navy vessel, gaano kadalas ang presensya ng mga ganitong gray ships from China, and can we consider it alarming? Thank you for your question, sir. But I don't want to speculate kung gaano kadalas ito. We're just going to stick with the press release na right now we are seeing the PLA Navy vessel. But sa mga nakaraang panahon, hindi ko masabi kung gaano katagal sila pumunta at gaano kalapit sila. Regarding the question kung is it alarming, ngayon parang ito naman sa mga nakaraang panahon, ito na talaga ang kanilang usual na ginagawa for the Chinese Maritime Militia, China Coast Guard vessel. Sa mga news na mga nagdaan, mga nakaraang taon, patuloy naman talaga na minimaintain nila ang deployment ng Chinese Maritime Militia at Chinese Coast Guard vessel dito. Ano ang mga hakbang ng Coast Guard para mapaigting pa ang pagbabantay sa ating teritoryo, Commodore? Ang Philippine Coast Guard po ay nanatili po ang aming commitment to stay true with our responsibility of patrolling our waters sa West Philippine Sea. Ang Coast Guard vessel po natin at ang mga Coast Guard personnel na nakadestino po sa bawat isla sa West Philippine Sea ay patuloy po ang pag-challenge sa mga Chinese Maritime Militia, China Coast Guard vessel na umiikot po sa West Philippine Sea. May follow-up question pa rin si Patrick De Jesus. Dahil sa pinigting na pagbabantay ng Coast Guard sa West Philippine Sea, may tulong bang binibigay ang pamahalaan sa mga Pilipino mangingisda para matiyak ang kanilang kaligtasan sa kabila ng presensya ng mga Chinese vessel? Sa welfare po ng ating mga mangingisda, every time po na magre-report sila na sila ay naharas or sila ay tinaboy,
at sa mga pagkakataon po na nandun po ang Coast Guard vessel at tayo po ay umaalalay, no, para ma-ensure po ang proteksyon at pangangalaga ng kaligtasan ng ating mga mangingisda. Para sa kalaman po ng lahat, nasa ilan ang naninirahan natin mga kababayan sa Pag-asa Island, sir? May impormasyon ba kayo kung kumusta na sila? Ang Pag-asa Island po ay isa sa ang seat ng munisipalidad ng Kalayaan. No? Ito po ay may estimated number na 400 civilian. Kasama po dito ang mga military troops at ang Coast Guard personnel, katulad din po ng Philippine National Police. Sa 400 po na ito, na estimated number ng mga naninirahan dito, 70 po rito ang mga bata. There are 70 children na naninirahan sa kama po ng kanilang mga magulang. Regarding naman po sa kanilang kalagayan, I think they get used, no, sa ganitong sitwasyon na may umaali-aligid sa isla ng Pag-asa. Ano ang epekto ng presensya ng mga Chinese vessels sa mga residente doon? Yun nga sir, no? I think they get used to that kind of feeling, no? Na merong Chinese maritime militia vessels na umiikot sa isla ng Pag-asa. This is not something new. Sa mga nakaraang panahon, alam na natin na ilang beses na rin itong iniikutan ng mga Chinese vessels, whether China Coast Guard or Chinese maritime militia, sir. Sinabi na isang eksperto, Commodore, na ang palagiang pagre-report ng Coast Guard sa mga activities sa West Philippine Sea ay nakatutulong para matapatan ang disinformation ng China. Ano po ang masasabi ng Coast Guard dito? Ang Philippine Coast Guard po sa pamumuno ng ating komandante na si Admiral Artemio Abu, gayon din po sa suporta ng ating National Task Force West Philippine Sea, sa pamumuno naman po ni Secretary Eduardo Año, ay naniniwala na ang pagsasapubliko ng mga insidente na to na ginagawa ng China ay malaking impact sa society natin, no? We were able to address itong mga fake news na sinasabing wala namang masamang ginagawa ang China sa West Philippine Sea. At least na-expose natin ang mga bullying activities nila, na isa sa publiko natin ang mga aggressive behavior ng China na ginagawa sa ating Coast Guard vessels at sa ating mga mangingisda. At the same time, through this exposure, no, sa publiko ng mga ito, nakakakuha tayo ng international support wherein these activities are condemned by the United States, Japan, Australia, and other like-minded states, sir. Thank you so much, Commodore J. Tariela ng Philippine Coast Guard, spokesperson for West Philippine Sea. Good morning, sir. At huwag kayong alas, magbabalik pa ang public briefing, #laging handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami, may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Roadwatch. Alamin ang 7 commandments sa pampublikong transportasyon. Ang banta ng COVID-19 ay naririyan pa rin, kaya laging sumunod sa mga safety protocols tuwing magbabiyahe. Magsuot ng mask. Limitahan ang pagsasalita at huwag tumanggap ng mga tawag sa cellphone. Huwag kumain habang nasa biyahe. Siguruhing maganda ang ventilasyon sa loob ng sasakyan. Panatilihing malinis ang sasakyan.
Huwag munang pasakayin ang mga taong may sintomas ng COVID-19. And always observe physical distancing. Isang mahalagang mensahe para sa ligtas na pagbabiyahe. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Kaya natin to. Kaya natin to. Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang puwang sa bansang anumang uri ng karahasan. Inihagya ng Pangulo kasunod ng pagkundina ng punong ekotibo sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo nitong weekend. Ay kay Pangulong Marcos Jr. hindi siya makapaniwala sa sinapit ng gobernador. Naniniwala din ang Pangulo na posibleng politika ang dahilan ng pagpatay kay Digamo sa Batala. May sagot naman si Pangulong Marcos Jr. para sa mga nag-iingi ng proteksyon sa gobyerno matapos ang insidente ng pagpatay kay Digamo. Right now, everybody talagang binibigyan namin ng protection. We don't know, we don't have details yet. Baka merong kung sino man who feels aggrieved or whatever. Ang usual naman talaga na dapat gawin diyan ay hanapin yung illegal firearms. Basta walang illegal, basta kakaunti yung illegal firearms, kakaunti yung ganyang klaseng krimen. Yan yung mga private army na ganyan, kailangan talagang dismantle lahat yan. So that's what we have asked them to do. Binigyan pagkilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagsisikap naman ng pribadong sektor na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura. Ito'y sa paglulunsad ng Kapatid Angat Lahat for Agriculture Program o KALAP. Ay kay Pangulong Marcos Jr., makatutulong ang KALAP para mas maging produktibo, mas lumaki ang kita, maging sustainable at globally competitive ang ating mga kababayang magsasaka, hindi na rin ang ating micro, small and medium enterprises. Kinilala rin ng punong ekotibo ang mahalagang papel ng mga malalaking korporasyon sa pagpapaunlad ng MSMEs. Tuladan niya ng KALAP na layuning ma-integrate ang mga small farmer at agri-entrepreneurs sa value chain ng mga malalaking kumpanya. Nagpasalamat din si Pangulong Marcos Jr. kay Go Negosyo Head Jose Maria Joey Concepcion para sa mga ginagawa nitong pag-i-invest sa ekonomiya, lalo na sa agri-sector. You know very well how MSMEs are crucial in the creation of new ideas, of jobs and wealth in the country. So it is only right that we recognize the power and the influence that this sector holds. We also recognize the role of big corporations in inviting MSMEs, spurring their growth and realizing their potential. Hence, I'm very happy to note the objective of the KALAP to integrate small farmers and agri-entrepreneurs into the value chain of large companies. Ating alamin naman ang paghahanda ng Armed Forces of the Philippines para sa selebrasyon ng International Women's Month at importansya ng pagtatalaga ng mga kababayang miyembro sa mga mahalagang posisyon sa Armed Forces. With Surgeon General, Brigadier General Fatima Claire Navarro at ang Chief Nurse na si Colonel Maria Dolores Lim. Magandang araw po sa inyo, ma'am. Good morning, sir. Opo, for Brigadier General Navarro, ma'am, gaano po kaimportante para sa inyo ang pagkakatalaga bilang unang babaeng Surgeon General ng AFP? Napaka-importante nito kasi isa itong napakalaking oportunidad para ipakita ng AFP na ang kababaihan ay maaring mamuno at katulad sa amin sa larangan ng kalusugan. At the same time, malakas na mensahe rin ito para sa lahat na pinakikita natin na ang AFP ay kumikilala sa kakayanan ng individual, hindi lamang nakatingin sa kanyang kasarian. Para po sa inyo naman, Colonel Lim, gaano po kalaga ang pagtatalaga sa mga babaeng opisyal sa mga importanteng posisyon ng AFP, kung saan di hamak mas marami ang mga lalaking miyembro? Masasabi ko na ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay mayroon ng malalim na respeto at patas sa pagtingin sa lahat ng miyembro nito, mapababae man o mapalalaki. Hindi ito nababatay sa kasarian, kundi sa kakayanan.
at kapasidad ng miyembro ng AFP at ang pagbibigay ng pantay na oportunidad sa aming mga kababaihan na maitalaga sa mga importanteng posisyon ay nagpapakita lamang na ang kababaihan sa sandatahang lakas ng Pilipinas ay napapakinggan, kinikilalang abilidad at nire-respeto. Ang mga aspetong ito ay nagpapatunay na ang AFP ay isang professional na organization. May mga pagsubok ba kayong hinarap kaugnay sa inyong pagiging babae sa loob ng sandatahang lakas at paano niyo ito nalagpasan? General? Siyempre, di natin maiaalis na ang unang challenge talaga sa amin dyan ay yung physical strength performance. Alam naman natin na ang kalalakihan, anatomically, genetically, at sa kanilang hormones ay likas na mas malakas kaysa sa babae. Pero kung gagawin natin ang mga conditioning, physical conditioning and preparation, at the same time, binibigyan din ng sandatahang lakas ng Pilipinas ng angkop na patakaran kung paano din ginegauge ang physical performance ng babae, nagkakaroon tayo ng tinatawag na equality. Kung kaya't nakakasabay din kami kahit papano. At the same time, syempre, ang babae, lalo ang Pilipino, likas na mahiyain. Siguro, kahit na kami, lalo ako, mahiyain talaga ako nung bata pa ako. Siguro, nakatulong sa akin yung suporta at professionalism na pinakikita ng AFP, ng ating mga kasundaluhan sa pakikitungo at pagtrato sa aming mga kababaihan sa loob ng AFP. Colonel Lim, ano po ang nagsisilbing inspirasyon, inspirasyon ninyo upang mas pagbutihin pa ang pagtupad sa inyong tungkulin o katungkulan sa gitna po ng mga pagsubok na hinarap ng ating sandatahang lakas? Ang isang inspirasyon sa akin ay nakikita ko na tapat ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa layunin nito na pagsilbihan ng ating mga mamamayan at protektahan ang ating bansa. The loyalty and commitment that the AFP had shown to our country and to our people has been my inspiration to fully give my best in everything that I do. And as an experienced flight nurse, wala ako ibang iniisip kundi makatulong at maparamdam ko ang aking malasakit sa mga nangangailangan nating mga pasyenteng sundalo, lalo na sa mga panahon ng enkwentro at krisis. At bilang the Chief Nurse AFP, aking ipagpapatuloy at iibayuhin pa na mas mapaganda ang mga nasimulang programa at adhikain ng mga naunang Chief Nurses base sa aming mandato na naglalayong mapanatili ang kalusugan ng bawat sundalo at pamilya nito. So sila talaga yung aking inspiration, yung mga kasundaluhan natin na nagbubuwis ng kanilang buhay para sa kalayaan at kapayapaan ng ating bansa. General Navarro, ma'am, ang inyong opisina ay aktibong sinusulong ang mental health programs ng AFP. Kumusta po ang efforts ninyo upang patuloy na pangalagaan ng mental health ng ating mga sundalo, lalo na mga kababaihan? Nakatutuwa kasi last year, inihain namin, ang AFP kasi ay sumusunod sa tinatawag nating transformation roadmap. At dito, inihain natin sa scorecard ng aming Chief of Staff ang isang advocacy na magpapalakas pa sa mental health at nakatutuwa na ito ay naapruban. Kung kaya't itong year na to at sa mga susunod na taon ay magro-roll out tayo ng mga activities related sa mental health program na magpapalakas pa hindi lamang sa mga ospital at mga treatment kung hindi sa community. Yung ating mga sundalo tuturuan namin at i-empower namin na magkaroon ng self-understanding about mental health. So para yung tinatawag nating self-aid at kung nangangailangan man o may mga concern sa mental health ang kanilang kaibigan o kapwa sundalo. Colonel Lim, marami pong mga babaeng opisyal ang naunang naging chief nurse ng AFP. Opo, Colonel Lim, sa ilalim po ng inyong ng body aid. At kung yung mga leaders nila na directly. Okay, thank you ma'am. For Colonel Lim, marami pong mga babaeng opisyal ang naunang naging chief nurse ng AFP. Opo, sa inyo pong pamumuno, may mga programa ba kayong isusulong upang lalo pang i-empower ang mga kababaihan sa ilalim ng Nurse Corps ng AFP?
Sir Bali, ipagpapatuloy ko yung mga ibang programa na ng dati namin ng mga nakalipas na chief nurses. Then my leadership will focus on capacitating our military nurses, both male and female, in terms of their professional skills and advancement in their continuing education. This will not only ensure that only best nursing services are given to our clients, but also will warrant the idea that highly motivated and professionally competent military nurses are empowered to carry on their mandated duties and responsibilities. General Navarro, ma'am, gaano kalayo ang narating na ng AFP sa pagpapalakas pa ng mga programang pangangalaga sa karapatan ng mga kababaihan sa loob ng inyong organisasyon? Actually, yung paglagay sa amin sa mga posisyon na ito ay napakahalaga sapagkat dito pa lang pinakikita na ng AFP ang kanyang pangangalaga at pagsulong sa advokasya ng pagbibigay ng patas na oportunidad sa babae at lalaki at kung ano man ang kasarian sa loob ng aming sandatahang lakas ng Pilipinas. May mga programa ba kayong nakalatag, Colonel Lim, ngayong selebrasyon ng National Women's Month at yung mga paparating pang mga International Women's Day? Bilang isang female-dominated organization sa AFP, kami sa Nurse Corps ay aktibong sumusuporta sa lahat ng mga relevant activities when it comes to women empowerment. Lalo na sa aming hanay na nasa health service, aming pinag-iibayo ang aming advokasya. Ngayong Marso, kami ay nakipag-ugnayan sa DOD PEPFAR para ilunsad ang isang week-long training ng Reducing Stigma and Discrimination and HIV/AIDS. We also take active participation in taking good care of the physical health of our female comrades and female dependents. So this includes health promotion and prevention of gynecological and other female-related diseases. We promote pap smear, HPV vaccination, breast examination and mammogram at marami pang ibang mga programang tungkol sa kalusugan ng kababaihan. Other pioneering activities is our active promotion on mental health kasi bukod sa pagpapanatili ng maging malusog ang pisikal na pangangatawan ng ating mga kasundaluhan, sabay namin binibigyan ng importansya ang kanilang mental health, taking to consideration the nature of our job. Gaya nga ng nasabi kanina ni Ma'am Claire, yung mental health program. So, kaakibat kami ng Office of the Surgeon General sa pag-promote ng mental health. General Navarro, mensahe na lang po sa ating mga kababaihan na nagnanais na pumasok po sa larangan ng medical service, gayon din sa military service. Ay, wala si General Navarro. Okay. Maraming salamat po sa... Okay, napuputol po ang ating linya ng komunikasyon. Pasensya na po. Thank you, Brigadier General Fatima Claire Navarro and Colonel Maria Dolores Lim ng Armed Forces of the Philippines. Mabuhay po kayo. At yan po ang mga balita talakayin tapok namin ngayong araw. Ang public briefing ay inihatid po sa inyo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Muli ako po inyong likod Aljo Bendio. Dagang kay salamat dalay ko ng Diyos. Hanggang bukas dito lang sa public briefing hashtag laging handa PH. Kaya natin to.